Finally! Basta may calculator. Competition ng pera para hindi ka mawalan ng pera. Ano, magbabayad ka ng kulang. Yes, sir. Pinag-isipan mo ba mong ang sagot mo? Hindi po, sir. Oh no! Sayang. So, simple lang kasi gagawin natin dito, pre. May mga simple math questions ako from grade 1 to grade 12. So, titignan natin, pre, kung mga college students ba ay mas matalino pa rin sa mga math ngayon. Siyempre, sabi nila, habang tumatanda ka daw, mas mataas daw experience mo eh. Mas mataas daw yung nalalaman mo. Hayden, simulan mo na. Anong question ang gusto mo? Number 10. Alin dito? Slide 6? Slide 8? Sige, slide 6. Slide 6? Slide 6. Lahat kayo sasagot ha? Okay, sir. for the first question, slide 8. Ano ang meaning ng PEMDAS? Ano, may mga sagot na ba kayo? Yes, sir. Ilang seconds yung ano natin? Ay, 30 seconds nga pala para bago kunin mga sagot mo. Pwede namin makita may timer po ba tayo para makita? Wala, ako lang timer niya. Yo. So, okay, time's up. Hands up, okay? Oh no. Okay, sinong unang sasagot? Sino? Ako na, sir. Sige. Norman, anong unang sagot? PEMDAS stands for parentheses, exponents, multiplication, division, addition, and subtraction. Alright, ikaw Hayden, anong sagot mo? Okay. Parentheses, exponent, math, division, algebra, subtraction. Let's go. Sigurado ako ba yung sasagot mo? Oo naman, ako pa ba? Basic. Tignan natin, nagkamali ako, mukhang malalim ang pinagkuhanan ni Hayden. Ikaw Will, anong sagot mo? Correction po, my name is Jericho Adrian. Jericho, okay. Padilla. Jericho. Anong pangalan? Ay, pangalan mo. Anong sagot mo? In my humble opinion po, Okay. PEMDAS stand for people, events, memories, divisions. Sorry, hindi ko po alam. Okay. Ang tamang sagot ay parentheses, exponents, multiplication, division, addition at subtraction. So, Ang lapit ko na. lang Hindi ko lang nalimutan. mukhang talo na college agad ha. Grade 1 pa lang to. Tanda ko pa to. Bigay sa akin ng trauma. So, Okay. well, congratulations na Still kay got this. Ruby na. May 10 points ka. Alright. Alright. Ngayon, Will, pili ka ngayon ng tanong. Sino ako? Will. Kasi Jericho pala, Jericho. Okay. 100. Let's go. Alin dito? Alright. Slide 42. Let's go. Slide 44. Slide 46. O slide 38. Slide 38. Slide 38 it is. Okay, ngayon pwede ka gumamit ng calculator. Okay? Oh my Now, God. solve for x. You have 30 seconds. Starting. Wait lang ang timer ko. Now. Wala po yung tanong. Nasa yung tanong. Ay. Hindi ko po nakikita. Nawawala po, sir. Wala po sir. Wala. Ayun. Sir, nawalan din kami ng sagot.
starts on the clock. Ngayon, dahil ikaw unang nakatama kanina, Norman, Oh, no. simulan mo ulit. Ano ang sagot mo? X is equivalent. Wala po yung tanong. X is equivalent to 10. 10. Oh. Sigurado ko ba sa sagot mo? Final answer. Final answer, okay. Jericho, ano ang sagot mo? Jericho? Nandiyan ka ba? Jericho? X Jericho? equals 2. 2? 2. 2? 2. 2. 2. Sigurado ka? Yes, sir. Alright. Hayden, ano ang sagot mo? Wala, akin na to. Wala to. Sigurado ka? Akin na to. Yan ang gusto ko, Oo naman. confident. Confidence, man. It's the confidence. Ito ang sagot Alright. ko. Ano sagot Negative mo? 100. Saan mo napulot ang Bakit? sagot mo? Sa daliri ko. Paano mo sinabi yung negative 100 mo? Sige nga, pa-explain mo nga. Nag-isip ako ng random number from 1 to 100 tapos nilagyan ko lang ng negative. Ganun yun, man. Pero may calculator ka ba? Wala. Okay. Tignan natin kung anong tamang sagot. Ang x ay equals sa negative 6. Oh no! Sayang. Mukhang walang nakatama. So close. Negative na ako eh. Mukhang mas malapit talaga si Hayden nga. Mukhang kakaiba talaga si Hayden. Wala pang ginagamit na calculator, tumatama. Wala pang 0.5 points yan. Kahit 0.05 Wala, kaso points lang. wala nakakuha. So, void itong 100 points. Okay lang ba sa inyo yun? Okay lang. Okay lang. Okay. Okay lang. Pero bago tayo mag-proceed sa mga susunod nating questions, gusto ko muna kayong interviewin. Ano? Okay. Interview lang, simple interview, simple tanong lang kasi since math naman pinag-uusapan natin. Jericho, para sa iyo ba, ano ang kahalagahan ng math? Math is important because it gives us a different perspective in life. Wow! Math is Oh. called the universal language. So if we know how to do math, then we can call ourselves bilingual. Wow! Grabe ang English ni Jericho dito. Nakakamangha. Ikaw, Norman, ano ang Nakakahiya Masasabong. naman. Yung parang wala na akong mabibigyan na mas better answer dun Pero Kaya sige, nga. Try mo nga, baka mahigatan mo. Math. Pag sinabing math, importance ng math, computation ng pera para di ka mawalan ng pera. Para di ka Iyan ang malalo gusto ko! Oo, di ba? Iyan! Tama! Pera! Pera. Pera! Ka noon, magbabayad ka, Tama. susuklihan ka ng kulang. Kaya ka ba Tama. noon? Hindi. Tama. Tama! Marunong ka mag-math, marunong ka mag-compute. Di ka malalamangan ng ibang tao. Diba? Ganoon. Yan ang gusto ko. Straight ang answer. Ikaw, Hayden, malalamangan mo ba ang sagot ni Norman? Nakakatakot Oo lang mga naman. yan. Diyos ko, yun lang pala eh. Oh, sige, para sa'yo, ano ang math? Okay. So for me, ito Aha. yun eh. Mathematics is the science and study of quality, Oh. structure, space, and change. O, di ba? Kay Kurumi, change lang yung focus niya. Sa akin, kinumpleto ko yun lahat. So, Change mathematics kasi Maria. seeks out... Again, I'm sorry. Okay. Mathematics seeks out patterns, to formulate new conjectures and establish truth by rigorous deduction from appropriately chosen actions and definitions. No. Anong link yan sa Google? Wikipedia. Kaya naman pala, ang pakaganda ng sagot mo. So, okay, dahil okay natin, sapat na sa akin yung parang interview na yun. So, Hayden, dahil ikaw ang huling sumagot, ikaw ang Let's go. pumili ngayon ng tanong. Ayun. Siguro hindi pa Ano yun? nakapili. Ay, siguro may ba, di pa rin ba nakakapili? Hayden, Norman, Normal. pumili ka ng tanong.
Question worth 30 points. 30 points. So, anong slide tayo? Slide 18? Slide 20? Slide 22? Slide 24? Slide 26? O slide 28? Slide 26. Slide 26 it is. Okay. What is 7 over 10 divided by 3 over 5? Timer starts now. Meron na lamang kayong 10 seconds para sumagot. 3, 2, 1, at calculators down. So, yan. Hayden, ano ang sagot mo? Kaya mukhang medyo nahirapan ako dito. Medyo pinagpawisan ako eh. Aha. Ang sagot ko ay 6 over 9. 6 over 9. Interesting ang Oo. sagot. Mukhang Talaga. maganda ang ano. Paano mo sinunod ang 6 over 9 mo? Ginamitan ko ng malupitang mahika yan eh. Na ako lang ang pwedeng makaalam. Hindi ko pwedeng i-share sa inyo. Sige. Doon tayo sa next contestant. Norman. Mukhang maganda talagang hat mo. Ano ang sagot mo? Sagot ko ay 1 and 1, 6. 1 and 1, 6 mixed numbers. Mixed numbers. Hindi ko alam kung tama yan, pero tignan natin kay Will. Ay, kay Jericho. Jericho, anong pangalan, always pangalan mo? 7 over 6. 7 over 6. Okay, ang sagot sa question number 30 ay 1 and 1, 6. Sinong nakatama? Sinong nakatama? Daya. I got this in the bag, boys. Mukhang mananalo Miss ata ang yung ano. akin eh. May 30 points na naman may 30 points naman si Norman. Alright. May 6 na yung akin eh. Malapit na. Malapit ka na. Pero bumawi ka dahil wala pang naitatama. Alright. Balik tayo kay Hayden. Hayden, pumili ka na ng iyong tanong. Pagtapos nito, madami na ang nangyari at umabot na 1 oras ang palaro. Pero to make the long story short, nanalo si Jericho ng 500 pesos. Kaya tara na at i-fast forward natin hanggang sa dulo. Pero bago ang ulit ng lahat, alam niyo ba kung anong channel to? Anong channel to sa'yo? Ang channel na to, ay walang iba kakaiba tong channel na to, pre. Narinig niyo na ba si Matt Ilocano TV? Si Ilocano Matt TV pala. Narinig niyo na? Ha? Hindi pa, sir. Hindi pa? May mga cellphone ba diyang hawak ngayon? Meron, sir. Meron. Meron? Pero naman, Pakita niyo sa screen. Punta kayo sa YouTube. Punta tayo sa YouTube. Aha, punta kayo sa YouTube. Okay. Okay. Search niyo Ilocano Matt TV. Okay na ba? Ilocano Math. Alright. Ito. Alright. Pag nakita niyo na, please subscribe, tas i-ring niyo na rin yung bell. Hey! Nagawa niyo na ba? Okay na, sir. Okay na, okay. Pakita niyo sa screen. Camera, pakita niyo. Ito. Alright, natin niyo, nakasubscribe ba? Ito ba, sir? Oo naman. Yes, sir. Ayun, yan. Dahil dyan, nag-subscribe kayo at niring nyo na rin yung bell. Lahat kayo ay may 10 points. Alright! Let's go! Okay, basahin niya yan. Okay na, okay, sir. Okay At na, di lang yun. Dahil nag-subscribe, ba't na rin kayo? At nag-ring na kayo ng bell, diba? So, dalawa yun. Yes, So, ang sir. huli, lahat kayo ay may 100 pesos. Wow! Let's go! May pamasahe na ako. May pamasahe ka na. Okay na, okay, basahin niyo yun? Kaya ano masasabi Okay niyo? na, okay. Ano masasabi sa mga audience?
Nanonood. Ayun. Sino mauna? Ikaw na, Jericho Partia. Ano mo sabi? Jericho. Nang masasabi ko lang po, mag-aral kayo mabuti Aha. para hindi nyo kailangan bumalik sa elementary. Tama nga naman. Ikaw, Norman, ano masasabi mo sa audience? Huwag kayong, kung bumagsak man kayo, huwag kayong mahihiya. Mhm. Bumabalik kayo ng elementary. Masaya ang buhay sa elementary. Tama. Bakit? Bakit? May baon. May May baon. mga free time pa. Free time. Tapos, ang klase nyo, less than 6 hours lang. Hindi katulad sa college, halos maghapon. Maghapon. Ayaw Ano nyo nun. Sa elementary, sinusundo pa kayo ng parents nyo. Aha, tama. Kayo. Anong oras Yun ang bang uwian mo? Nako, sir. Online class naman, pero... Online class. Anong oras natapos ang klase? 11 p.m., sir. 11 p.m. 11 p.m. kaming class. Kaya kayo, enjoyin nyo ng buhay nyo habang bata pa kayo. Hayden, Christian, Okay. ano masasabi mo? Sabi ko lang sa mga audience natin, magkape kayo bago kayo mag-math class. Tama. Kasi baka magaya kayo sa akin, natutulog. Ano bang mga Kaya magkape kayo. ano bang mga disadvantage pa natutulog sa math class? Una sa lahat, syempre, Mhm. pag quiz, bagsak ka. Bagsak agad na. Oo, bagsak Walang- ka. Kasi, walang kasi sila nagko-quiz, ikaw natutulog. Tapos ang pangalawang pa doon, may iwan ka sa classroom. Aha. Magugulat ka na lang, iba na yung mga kasama mo doon sa classroom. Mga college student na rin, no? Oo. Kaya magkakape kayo palagi. Tama.